Hello guys, welcome back to my YouTube channel, and for today's video, we are back for another review ng ating bagong Poco M3. So without further ado, let us start the unboxing and review. So this Poco M3 is available na po sa ating Lazada Philippines na online shop, and ang variant na mayroon po ako is the 4GB RAM with 64GB of internal storage, at ang kulay po nito ay dark gray. Available din po ito sa iba pang colors gaya ng blue at ang iconic na Poco yellow. So inside the mini box, makikita po natin ang Poco branding, at sa likod nito makikita po natin ang ating pin ejector na kasama ang ating warranty card at ang ating user guide manual, at kasama din po dito ang ating free na jelly case. So good naman din na may kasama tayong free case kung wala pa tayong mabili na preferred nating case online or sa mga stores nearby sa places natin. So after ng ating mini box, makikita po natin ang ating unit itself, the Poco M3. So ito po ang itsura ng kanyang harapan, at ito naman ang itsura ng kanyang likod. So ang kulay po na mayroon ako is the dark gray color, and the 4GB RAM with 64GB of internal storage. Nasa box din po ang ating 18 watts na fast charger, at ang ating pong USB Type-C to USB Type-A na cable. So ito po ang harapan ng ating Poco M3 with 6.53 Full HD Plus 1080p dot drop display. So nakikita natin na mayroon pa po siyang notch display sa kanyang camera sa taas. Sa right side, makikita po natin ang power button, which doubles as the side mounted fingerprint sensor, at ang ating volume rockers. Sa left side, makikita po natin ang kanyang SIM and card slot na kayang sumuport ng dual nano SIM at expandable micro SD card slot. Sa bottom part, makikita po natin ang kanyang stereo speakers, USB Type-C at isang microphone. Sa upper part naman po, makikita natin ang kanyang infrared, ang kanyang another stereo speakers, 3.5mm audio port at ang another microphone. At sa likod, makikita po natin ang kanyang triple camera setup na mayroong 48MP primary camera, ang kanyang Poco nasulat sa kanyang camera design, at ang kanyang plastic na parang leather finish na likod. So out of the box, meron po tayong nagamit na 18.3 na gig out of 64GB of internal storage. So madami-dami pa po yun. So madami pa po tayong mailalagay na mga files, music, games, etc. And it runs on MIUI version 12.0.1 under the Poco launcher, and it runs on Android 10 version. Para naman po sa kanyang notification and special features, ang mga meron na special features sa kanya is meron po siyang lock button sa notification panel. Meron din po tayong scanner, reading mode, dark mode, do not disturb, battery saver, ultra battery saver, cast screen, floating window, screen recorder, vibrate, grayscale, Mi remote, hotspot, focus mode, at nearby share. So ito po ang notification panel ng ating Poco M3. And for our biometrics and security, so meron po siyang screen lock na pattern, pin, and password. For our fingerprint naman, fast and accurate naman siya. And yung ating face unlock naman is okay din, hindi nga lang siya minsan ganun kabilis. So for the battery and draining test, so this smartphone, the Poco M3, has a massive 6,000 mAh lithium polymer battery with 18 watts fast charging, and yung ating charging test sa kanya from 0 to 100% lasts for 2 hours and 40 minutes. So almost 3 hours siya, and then magagamit naman natin yung kanyang battery for almost 2 full days. So depende pa rin sa gamit. And ito naman po ang ating speaker test ng ating Poco M3, and kung gusto po nating marinig ang ating kung gaano kalakas ang speaker ng ating Poco M3, ipaparinig ko po yan sa inyo after this clip. Para naman po sa kanyang camera features, so makikita natin sa photo settings, so meron tayong movie frame, show grid, straighten, macro mode, tilt shift, at time burst. So sa video mode, meron din po tayong it can shoot 1080p at 30 frames per second, at
720p at 30 frames per second. So meron din po itong macro na video, meron din tayong pro mode, meron din tayong 48 megapixel na mode, night mode, may dedicated night mode din po ito. Meron din po tayong 48 megapixel short video, documentation, slow motion, time lapse, at kung gusto po natin, meron po tayong panorama, portrait mode. And sa kanya pong front facing camera, meron din po tayong palm shutter na available at meron din tayong grid. So kung gusto natin, meron din tayong seconds, 3 seconds, 5 seconds, and 10 seconds, 3x4, 9x16, and full aspect ratio. Na makikita naman po natin sa ating screen ang Antutu benchmark ng ating Poco M3 with 180,700 scores. And para naman po sa ating Geekbench score, nagkaroon po ng 365 Geekbench score ang ating Poco M3. So this is the settings po ng ating Poco M3 in Mobile Legends, and as you can see, meron po siyang HD mode and meron po siyang high settings. So wala po siyang HFR mode. And yung ating pong performance sa ating Poco M3 sa Mobile Legends is okay naman and very good. And we are also going to test ang ating Poco M3 sa Asphalt 8 Airborne, and as you can see, iha-high settings po natin siya. And that's the performance ng ating Poco M3 dito sa Asphalt 8 Airborne, and as you can see, wala naman po akong naramdaman o naranasang frame drops and lag. So for me, good na good siya. And that's it for our Poco M3 unboxing and review. So for me, for a price of 7,000 to 8,000 pesos, sulit na sulit siya. So please do not forget to subscribe, like, and share this video. Thank you.